Itong kamatis is maasim. Then itong saluyot is medyo madulas siya. Hindi daw dudulas o hindi daw maluluto yung saluyot kapag merong kamatis yung ating gulay. Shall we begin? Hi guys! Welcome back to my channel. Another boring na naman na video yung isi-share ko sa inyo guys. Sa mga boring dyan, sa bahay, opisina, kahit saan. Kahit din yung panoorin itong video guys. So, welcome back sa aking channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo guys. So, ngayon, ang gagawin natin is magluluto tayo ng gulay guys. So, ang lulutuin natin is sa mga Ilonggo pa, sa mga Bisaya, lauoy. So, ito yung mga ingredients ko ngayon guys. Simpleng-simple lang siya. Affordable. Fresh na fresh. Parang si Erika Imbang, fresh na fresh from the farm. Binili lang ito sa palengke. So, ang first is kalabasa. So, healthy to sa mata, guys. Then, ang gulay na mataas daw ang content ng nicotine. So, ang talong, guys. So, may trivia. So, ang next is sitaw. Sitaw. So, medyo hindi na siya fresh. So, okay. So, ang next natin is yung paborito ng mama ko, guys. Ang buhay pa siya, guys. Kasi sa amin, tawag nito is saluyot. So, ang next natin is ang alugbate. Fresh na fresh guys. Sarap. Meron tayong ito, tuyo. Pwede natin siya pang sahog guys. Meron kaming kasama sa bahay guys na bawal sa kanila yung tuyo. So hindi na lang natin hindi ko na lang nalagay itong tuyo guys. Sibuyas, bawang at saka kamatis guys. Pero since meron naman siyang saluyot guys, kasi itong kamatis is maasim. Then itong saluyot is medyo madulas siya. Hindi daw dudulas o hindi daw maluluto yung saluyot kapag merong kamatis yung alad guys. Kukuha pa lang ako doon sa kapitbahay. Manghihingi. So, muna yung ipiprepare ko ngayon guys. Yung mga dahon. Then mamaya i-slice ko na itong mga ating mga gulay. Yung kalabasa. So, trivia lang guys. Itong saluyot is good daw siya. Good siya for the skin. Hindi ko lang alam. So, ito lang muna yung ating lilinisin natin yung mga dahon, tanggalin natin yung mga dahon. So masarap guys. Matagal na ako, siguro mga isang taon na din ako hindi nakakain ng ano ba, nitong saluyot. So sa mga mahilig maggulay guys, isa din ito sa mga recipe na masarap at healthy. Lalo na sa mga bata, dapat sanayin natin yung mga bata kumain ng mga gulay guys, kasi para malayo sila sa mga sakit, malayo sila sa mga maganda sa katawan nila, pati yung mga viruses, di ba? Mga bakterya, ano pa diyan? Yung mga masasamang elemento na pumapasok sa katawan, hindi makapasok kasi healthy yung mga kinakain natin. So, kahit hindi man siya fresh guys, hindi siya galing sa garden nyo mismo, marami naman sa palengke, murang-mura lang guys. Ito, 5 pesos. Yung alugbati, isang bugkos yan sa amin eh. Isang bugkos, 15 pesos. Yung kalabasa, 5 pesos. 'Di ba? Yung puro lang tayo karne guys, puro lang tayo isda. Okay naman yung isda, pero yung karne guys, dapat maggulay-gulay din tayo guys, kasi healthy dun itong gulay. Kasi yung mga nutrients hindi naman natin nakukuha lang sa karne, di ba? Tsaka lutong bahay guys, sarap ng lutong bahay. At tsaka alam mo na malinis at safe, di ba? Kasi alam mo kung ano yung niluluto mo. Tsaka marami kang maluluto, maraming makakain yung pamilya mo, di ba? Kisa nang bibili ka lang, mahal na, konti pa. So hindi ko na sinasali yung guys yung mga ano to. So i-slice ko muna itong mga guys, yung mga ating ibang ingredients, then babalik tayo mamaya. Bye-bye. A few inches later. Hi guys, so ngayon tapos na ako mag-slice ng mga ingredients guys. So ito na yung mga ingredients natin. Yan, meron akong tanglad. Din guys, 'di ba sabi ko kanina gigisahin, pero hindi na natin gigisahin guys kasi yung proper talaga na pagluto ng lauoy is hindi siya ginigisa guys. So ngayon mag-start na tayo. Tara. Hi guys. So nandito na tayo sa kusina.
So, mag-start na tayo magluto guys, no? So, ang una, meron tayong kalwali. Then, i-on ang ating apoy. Then, kukuha lang tayo ng tubig guys. Then, lalagyan natin siya ng tubig ng siguro mga 2 baso or 3 baso. Depende sa inyo guys kung gaano karaming sabaw yung ilalagay ninyo. So, ito guys, 2 basong tubig na to siya guys. So, ilagay lang natin siya. Hintayin lang natin siyang kumulo. Then, ilalagay natin yung ating mga bawang, sibuyas, at saka yung ating tanglad. So, mama ko talaga nagturo nito sa akin. So, sa pagpapakulo pa lang ng tubig guys, dapat lagyan lang natin siya ng asin. Lagyan lang natin siya ng asin guys. Huwag masyadong marami. Para mamaya kung kulang, pwede tayong mag-adjust. So, takpan muna natin siya guys para mas mabilis siyang kumulo. So, ito guys, kumulo na ang ating tubig. Unahin natin itong tanglad. Guys, nilagyan ko siya ng bawang kasi mas mabango yung lauoy kapag may bawang. So, ako mas gusto ko yung may bawang kasi mas masarap siya. So, hintayin na natin siyang kumulo guys. Then, isusunod na natin yung next natin na gulay na ilalagay. Isusunod ko na yung ating kalabasa. Then, hintayin na natin siyang kumulo guys. Then, isusunod natin yung ating sitaw. So guys, kumulo ng ating kalabasa. So, isusunod ko na yung ating sitaw. Pagkatapos niyang kumulo guys, isusunod na natin yung ating saluyot guys. Ito na, kumulo na siya. Importante pala sa gulay guys no, na hindi siya masubraan sa pagkaluto guys kasi yung gulay is nagiging brown. So, takpan lang natin guys, then hintayin natin siyang maluto yung saluyot. Then, isusunod na natin yung ating talong. So, ito na guys, magtitimpla na tayo natin ng konting magic sarap. Pinya pala guys, para sa akin parang kulang siya. So, dadagdagan ko siya ng tubig. Ako yung mas maraming sabaw kasi masarap humigop ng sabaw eh. Lagyan ko siya ulit ng asin guys. So guys, kumulo na siya. For sure, luto naman yung ating saluyot. Medyo malapot na siya guys. So, tama lang yung pagkalapot niya. Then, isusunod na natin yung ating talong guys. So, takpan lang natin hanggang sa maluto yung talong. Then, last natin ilalagay yung ating alugbati. Yung tuyo, hindi ko na siya ilalagay kasi may kasama kami dito sa bahay. Hindi pwede sa kanila yung mga tuyo kasi allergy sila. Pero, nagprito ako ng tuyo para at least perfect talaga siya ka-partner guys no, yung tuyo at saka yung gulay. So, hintayin natin maluto tong gulay. Then, last natin ilagay yung ating alugbati. So ngayon guys, ito na yung ating gulay. Before natin ilagay yung ating alugbati guys, titikman ko muna siya kung tama na ba yung lasa. Kung di ba siya maalat, kulang ng asin. So ilalagay ko na ito yung alugbati natin guys. Later. So pakukuluan na natin siya ng konti guys, then after nyan, okay na. So yun lang guys, pag gusto nyong gawin, so madali lang siya guys gawin din. Simpleng-simple lang. Din yung mga gulay, hindi siya mahirap hanapin. Kahit nasa palengke lang, kahit nasa mga bakuran nyo, pwede nyo itanim yan. So, save na rin yung ulam natin guys. So, ito na yung dinner namin. Thank you. Thank you for watching. Sa mga gustong mag-subscribe guys, please subscribe nyo. Then, paki-click na lang din yung notification bell. So, thank you for watching. Bye-bye. A few moments later. Ito na guys, ang ating lauoy. Presenting to you. So yan na guys, ang ating lauoy. Sobrang sarap niya guys. Green na green yung dahon ng saluyot. So yan na guys, yung ating saluyot. Yan. Lauoy.
So thank you for watching guys. Bye-bye.